So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Kasama na naman natin ating mga kaibigan, ang Manoy Mukbang. Siyempre. Di ba nagluluto kayo yung laman loob ng can? Paborito Di ba? ko yun. Adobo yun. Siyempre, papalitan natin ang version yun. Gagawin nating kalderetang laman loob ng can. Yun, no? Yun. Napakasarap yan. So, start na tayo. Siyempre, unahin na natin yung sibuyas. Ito, napakasarap talaga yan. Sunod na natin ang bawang, siyempre. Ang bango ah. Siyempre naman, Manoy. At ilalagay na natin ang laman loob. Yun, oh. May guya, may atay, tsaka may balon-balunan. Yan, puso. Yun, oh. Kaya ito na to. Hindi nakakasawa yan. Masarap talaga yan. Kaya lang, madalang lang yan. At ang ating main event. Yun, oh. Daming itlog yan ah. Yan yung magpapasarap talaga. Talaga. Ito ang itlog ni Manoy. Yun, oh. Lalaki. Isunod na rin natin ang paminta. Bigyan na rin natin ng pampalasa. Yun oh. Yan ang masarap eh, yung pampalaso. Lagyan na natin lahat. Lagyan na rin natin ng konting toyo. Yun. Kahit ganyan lang, pwede na yun oh. Siyempre, isusunod na natin ang tomato sauce. Siguro kalahati lang muna. Baka umasim siya pag sumobra. Tatadya mo naman yan. Pero mukhang napakasarap na yun. Yan, balikan natin mamaya. Yan, update tayo. Medyo naluto na siya. Oo, bango. Ilalagay na natin ang gulay para kumpleto na ang kaldereta natin. Yun, oh. At tatakpan lang natin hanggang maluto ang gulay, mga kasolid. Sarap na yung itsura. Balikan natin mamaya yan. Yun, balikan natin, mga kasolid. Yun, oh. Sarap na. Dahil malambo na yung gulay, ilalagay na natin yung pampalasa. Yun, oh. Yan ang masarap yan. Yan. Kung may tinapay sana yun, no? Pwede na pampalaman. Yan. At siyempre, hindi kumpleto ang kaldereta kung walang ganito. Yun, oh. Yun, no? Yan. Para may laban. At bigyan lang natin ng ilang minuto. Tapos anong gagawin natin nun, Manoy? Itirahin na natin. Tirahin na natin, no? Yan, ito na ang ating linutong kalderetang guya ni Our Kitchen TV. Siyempre, nagluto rin ako. Yung paborito ko. Hindi ko alam kung crispy. Ano kaya ang lasa ng niluto natin? Siguradong masarap yan. Kaldereta. O siyempre, bago natin titirahin yan, magdadasal muna tayo. Siyempre, tubig muna. Wala tayong tubig. Oo nga naman. Kaya tira ka na dyan, Manoy. Ako na Tubig muna. Bubulunan ako. Dito na tayo sa exciting part. Sabi muna natin ito. Dito muna ako sa patatas. Ito yung main event natin. Yan, oh. Yun, oh. Itlog. Itlog di Manoy, oh. Okay. Patatas pa lang. Masarap. Patingin nga, yan oh. Up ng itlog. Tayo sa carrots. Kain po tayo. May
Dito ako sa linuto kung hindi ko alam. Tikman na rin to, baka magtampo. Baka naman, huwa na. Yung pagkalutong niya matigas. Pero ayos na. Malutong siya. Parang matatanggal yung ngipin ko sa lutong. Mapapalaban naman tayo dito. Sarap. Kung tayo sa balon-balunan, yun o. Kain po tayo. Sarap talaga ng guya. Ayun. Laki. Sarap ng pagkadali ng kaldereta mo. Pasok na ako sa sili. Ito, atay. Yung ang niya, tamang-tama lang. May laban. Saka masarap talaga yung kaldereta pag tuyo. Talagang yung lasa. Atay. Harap ng itlog. Sarap ng balon-balunan, no? Sarap yung patatas. Sarap yung carrots, ah. Malalaki yung itlog na dinala mo ah. Sobrang dami. Yan oh. Sobrang dami ng itlog. Kahit wala ng kanin, mabubusog kasi ilog. Hindi na ako nakapagsalita sa basa. Laging puno yung bibig ko eh. Ang sarap kasi linuto mo. Hindi ko pa natikman yung atay. Try natin. Sarap siya. Malidamdam yung atay ah. Dami. Ay. Abol na yung itlog. Carrots naman. Mukhang papaparaba na naman tayo. Pambiting katawa yata yung kakanya pa dyan.
niyo po yan. Kaya man, maubos niya pa yun, no? Kasi boy sipat. Kung ano mga amar, namusog na naman pala kayo. Sobrang Sobrang busog. Napakasarap busog, ng niluto. Hindi na natin naubos dahil sobrang dami, di Sobrang ba? dami kasi. Pero kay Boy Sipat na lang po, Oo, siyempre. siyempre. Hihintay siya, baka magtampo yun. Sa kanya lang yung ito. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan kasama ang Manoy Mukbang. Sobrang napakabait nila mga solid. Ano, hanggang dito na lang muna tayo. Siguro nandito na muna. Hanggang dito na lang po, maraming salamat.